Oo nga pala guys ha, bumili ako nito sa Daiso kanina. Nakita ko mukhang maganda to, t-shirt roll. Naisipan kong gawin sa mga towel. Ito siya. 'Di ba magandang idea guys? Bawat isang plastic 10 pieces ang laman. T-shirt roll sukiri. Pero pwede siya sa mga face towel like this. 'Di ba maganda? So itong gagawin ko sa mga face towel. It's getting late now. After kong gawin ito ay kailangan magluto na ako ng dinner. Ang dinner nga pala namin ngayon ay pasta. Creamy bacon and mushroom sauce. Napakasarap niya. So, panoorin nyo kung paano ko siya gawin. So guys, samahan nyo ko hanggang sa huli. Okay, ganito guys. O nga pala guys, every time na nagluluto ako, nagbubukas ako ng candles or ng aroma oil. Itong nabili kong white mask, napakabango nito guys. May spray din ako nito. Kasi ang bahay namin is maliit lang, lalo ngayong summer, naka-aircon kami. So pag nagluluto ako, ang buong bahay nangangamoy. So kailangan kong maglagay nito para at least natatalo yung amoy ng niluluto ko sa mga aroma oil at candles na ito. Lalo na kapag fish ang niluluto ko. So kailangan talaga nito para maalis ang amoy. Okay guys, let's start cook now. Guys, wala akong mushroom ngayon. Ang nilagay ko ay maitake. Ano rin ito? Mushroom din ito. Ano rin ito ng mushroom. Ang tawag dito ay maitake. Kumbaga kapatid din siya ng mushroom. Garlic. I put garlic. Lagyan ko konting olive oil. And then, babalik ko ulit yung bacon.
I add the cream. Cream ito guys. I add lemon. Salt. Pepper. Italian parsley. This is the finished product guys. Ito na ang aking creamy bacon and mushroom. Let's eat guys. Yummy. Tama-tama ang lasa niya. So guys, time for bed now. So tired today. Dami kong nilakad. I hope na makatulog ako kaagad. Kahit na sana 5 oras lang. 7 hours okay na sa akin. Complete na yun para sa akin. Anyways, I hope na nag-enjoy kayo sa video ito.
Okay, see you guys. Bye. And good night. Okay guys, hanggang dito na lang ang vlog. Thanks for watching. Bye.